Wow! Oh. Tubig everywhere. Naanod ako. Uy. Dumadaan sila sa tubig. Pwede naman pala sa tuyo. Nasa Sambales ba tayo? At yun na kaya po iba Sambales. Char. Wow. Dami na pala ditong kubo. Tent. Ba yan? Cottage. Oh ha? Sabi nyo hindi ko kayang maglakad ng malayo. Mabigat ba? Babae pa mo yung jog. O yan guys, malapit na kami. Ito na siguro. Kasi hanggang dito lang yung mga cottage. Ooh. Dito kami sa pinakadulo. Ito ang tinatawag na hashtag dulo ng walang hanggan. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Napagod. Ang lalaki ng bato. Oh, dito na kami guys. Mamaya na ulit. Later alligator. Hala, hindi pa pala. Meron pa pala.